naman mo dia. Okay guys, ang atong trip na pod karon nga buntag na pod. Ay, udto naman na ron. Ang atong trip nga buhaton karon. Magtagalog ta. Tagalog mi kay puro mami Bisaya diri sa balay. Among buhaton magtagalog mi. Isa magkalisod mi Tagalog, di ba? Lap trip to mga kaibigan. Then watch out para sa unya. Tanaw na to kung unsay mahitabo. Okay, sugdan na to. Okay guys, sugdan na nato ang atong pagtagalog. Ano ba yung ginagawa nyo mga ate? Ano ba yung ginagawa mo sa kuko mo? Wag mo ibaba masyado, makita yung ano ko, kiki ko. Kiko. Ano yung sinasabi mo? Wag mo masyadong ibaba. Magtarong ka nga? Teka. Palungan na si. Okay. Inday, ano ba yung ginagawa mo? Nagkuskus ng kuko para malinis. Para walang virus. Magkano ang bayad dyan para sa ganyan? Mura lang to, 50 pesos lang taga kumagko. 50 pesos lang taga kumagko. Wow! ang mahal naman yan. Karakumagko. ang dalawang paa. Ah, okay. Sige. Okay ka lang ba dyan? Oo. Sa mga ginana nga ay sa... Ano ko Tagalog? Practice ako na, practice. sa ganyang mga gagawin. Okay Akala lang. ko bakit? Paano ba magsimula ng ganyan? Ay, pasimple-simple lang. Dahil cutter muna. Tapos, Kahit mabahok tayo lagwanta. so, para talaga sa pera, gagawin namin ang lahat. Ikaw, sir, ano ang feeling na hinihingukuan ka? Nililinisan yung paa mo. Anong masasabi mo? Maganda ba sa pakiramdam? Ay, maganda. Yung naglilinis ng kuko. Yung naglilinis. Okay guys, pumunta naman tayo sa kabilang bahay para tanungin sila kung anong masasabi nila sa ginagawa nila ngayon. Okay. Okay, andito na po tayo sa painting ng kapitbahay namin. Punta tayo. Ma'am, ano po yung ginagawa niyo? Nagbubuklet ng resibo. Ano po? Paano po? Pwede paturo? Pwede. Ganito lang yan, oh. Gaganyan mo, Tapos? ganyan. Tingnan mo, basahin mo. Ah. Sacred Heart. Oh, kayo pala ang naggagawa ng resibo na Good Heart? Pa-ultrasound ka? Sige. Tatanungin ko muna yung kasama ko kung anong ginagawa niya. Nang malaman ng mga viewers natin kung ano ang ginagawa niyo rito. Baka ano pa ang ginagawa niyo? Baka nagpepenta kayo ng mga pera. Sir, ano po ang ginagawa niyo, sir? Ano po? Tagalog only, sir. Kay mga Tagalog man ta diri, sir. Unsa man imong gibuhat diras? Ano po ang ginagawa mo? Nag-cutting. Ano po yung kinakating nyo? Ano po itong malaking makina na itong... Ang laki naman ito. Ano po yung ginagawa nyo, sir? Paano po gawin iyan? Tumingin ka na lang para matuto ka. Sige. Oh, kita Wow! na. Ang galing! Galing nun ah! Ang bilis! Ang hait ng kanyang subo! Ang talas ng kanyang blade! Galing naman ito! Ang galing naman ng mga printing press na machine! Ang lalakas! Ang titibay! Thank you for watching! Please like and subscribe!